So ayan na po mga katropa yung binigay ni Lola kanina. Siguro sa kanyang masayang puso ay nagbigay siya. Kaya sabi ko naman sa kanila, yan na lang ulamin natin. So katropa, ayan. Fresh na fresh from the farm, katropa. So ito yung recipe natin ngayong hapon na ito mga katropa. May munggo. Yan, munggo at saka itong alugbati. Ewan ko lang sa Tagalog kung anong tawag nito. Sa amin kasi sa Ilocano, alugbati, katropa. So ayan, so gagawin natin dito katropa. Yun, ilalagay na lang natin lahat. Sumalit man lang yan. Tapos ito, bali ihugasan natin ito ng tubig, mga katropa. Nalawag ito. Nalawag. Yan mga katropa. So sasalang na natin siya sa apoy mga katropa. So yan. Mainit kasi ito rek. Yan, pudot. Yan katropa. Yun. So maghihintay lang tayo katropa ng 30 minutes. So 30 minutes maluto na siguro ito. Yan katropa. Ay, pudot. Yan mga katropa. So ang recipe natin ngayon hapon mga katropa ay munggo. So ilalagay natin sa sahog katropa ito yung bulinaw or dilis sa mga katropa. Kunting sahog lang mga katropa. So ito ang ating mga ingredients mga katropa. Meron tayong luya. Yan, may kamatis, mayroong sibuyas at saka bawang. So maglalagay din tayo katropa ng magic sarap at saka asin. So hinihintay na lang natin katropa na maluto yung... Halika katropa, sundan mo nga ako katropa pag baka sakaling naluto na yun. Katropa. So ito katropa oh. Yan, luto na katropa, wala pa. Wala pa katropa, no? Hindi pa. So, maghintay pa tayo katropa ng siguro mga 15 minutes. Maluto na yan, katropa. Lalagyan na po natin ang mantika. Yan, konting mantika lang po. Mainit-init na, ilagay na po natin ang sangkap, itong luya. Sunod na po natin itong bawang. Isahin lang natin ito ng mabuti mga katrops. Lagyan na po natin ang kamatis. Hayaan lang natin siya na mag-isa. Yung kamatis mga katropa.
po. Lagyan na po natin yung sahog niya. Tropa. Lalagyan na po natin ang pinakaming ingredients niya mga katropa. Munggo. Ito tropa. Natin lahat. Ang mga katropa. Tatakpan na po natin. So kita mo ba katropa na kumukulo na yung natin? Kumukulo. So, yan. Takpan na po natin. Takpan po natin ang kahoy. Yan mga katropa. Kulong-kulo na po. So ilalagyan natin katropa yung tubig. Damihan natin kasi marami kasi kami. Yan. Yan mga katropa. So lalagyan na natin ng titimplahan na natin. So lalagyan natin ng itong asin, tropa. Yan. Ito. Tapos itong magic. So titikman natin mga katropa. Pasok na ba sa panlasang Pinoy natin? Approve. So lastly mga katropa, ilalagay na natin yung alugbati mga katropa. Tatakpan na natin. Yan katropa. Titikman na natin. Luto na ba? Yan katropa. Luto na po. So ganun lang po kasimple katropa yung pagluluto ng ating ginisang munggo with alugbati. Yan katropa. So hahanguin na natin sa apoy mga katropa. So hanggang sa muli po at sana ay nag-enjoy kayo at meron kayong natutunan sa ating cooking lesson ngayong araw na ito mga katropa.